Nanawagan ng Commission on Elections Dagupan sa presensya ng mga healthcare authorities at volunteers sa araw ng halalan. Sa panayam kay COMELEC Dagupan Election Officer Attorney Frank Sarmiento, wala umanong mga nakatalagang first aid station sa mga voting centers kung kaya't nananawagan ito na magkaroon sana ng presensya ng health sectors o mga organisasyon na handang makipagkooperasyon sa magaganap na halalan. Actually, wala naman po tayong medical team ngayon, but if kung nananawagan tayo sa mga NGOs like for example Red Cross o kaya yung ating mga district hospital na kung kaya sana mag-put up tayo ng deploy tayo ng mga medical team para in case na meron hong kailangan ng medical needs, nakaantabay po sila. Especially I know some voting centers dito talagang masyadong congested. Number one dyan is yung Pantal, yung doon sa Sarate Elementary School. Kung napuntahan nyo na yan, ay talaga halos naghahalikan na yung mga botante dyan because of the limited space inside the voting center itself. Sa init ng panahon na naitatala lalo sa lungsod ng Dagupan, mainam umano kung may mga nakahaliling healthcare authorities sa mga presinto upang may matakbuhan sa oras na mga ilangan ang mga botante. Ayon naman sa Office of the Civil Defense Region 1, nagkaroon na umano ng koordinasyon ang COMELEC Region 1 sa Philippine Red Cross at magtatalaga ng medical aid station sa mga voting centers sa rehiyon. Itong medical aid station, isang member agency din natin ang Philippine Red Cross. And accordingly, from first hand ko na nakuha kay Attorney Reddy C. Balarbar, yung Regional Director nga ng COMELEC, na nakapag-usap na sila ng Philippine Red Cross. They will be installing medical aid stations, yung sa mga strategic areas region-wide, near sa mga polling precincts natin. So ito po yung katanungan na yan. Sigurado po yan, dadagdagan mo pa yung DOH. Mayroon din yan, sigurado ngayon. Kasi automatic yan na pinag-uusapan namin during our full council meeting sa mga nilatag na preparedness measures nila. Kasama mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.